ito lang yung available. Dami dito. Ito, from LG. Ligaw! Ang ating ingredient ay sisimulan natin dito. Dalawang piraso ng bawang, isang piraso ng sibuyas, at saka dalawang piraso. Yung paghihiwa nito is ganito lang kasi yung mga tao dito masyadong mabili. Tapos meron tayong lapat na itlog na pinagita na meron na tong asin for tasting lang po yun. At ito naman yung mga gagamitin natin sa ating pagkakulo. Ito. Simulan na natin. Papunta na tayo sa kalan. Okay, simulan na natin magluto. Ayusin mo na natin. Kunwari, olive oil. Tapos kasi magsabi. Yung tama. Okay, mainit na yung mantika. So, ilalagay na natin ito. Bawang. Kailangan natin sa halo-haloin. At pag okay na yung medyo brown-brown, pwede na natin ilagay ito. Alam nyo ba kung bakit ganito yung hiwa nito? Kasi ginigilid lang yung mga bata. Simple lang naman itong gawin. Pwede na itong gawin sa bahay nyo. Alam nyo naman yung mga iba dyan, gumagawa rin nito. So, ilagay na natin ito. Galing sa LGU ang Lego! Parang dapat durog yung sardinas. Kaya ganun. Okay na. Ilalagay na natin yung hecklog. Dapat simot. Okay, nahayaan nyo na lang siya. Tapos, hinaan natin yung apoy. Yung tama lang sa pang-luto. Parang nagsasaing ka na nagpapa. Unog! Okay, tatakpan na natin. Tapos hintayin natin yung maluto. Sa lahat ng luto ng sardinas, ito yung pinaka masarap. Kaya hintayin natin maluto. Okay, after 15 minutes, ito na yung magiging itsura. Wow! So, okay na. Ililipat na natin ito para sa pag-present. Presenting tortang sardinas! Pwede na natin itong kainin. Tapos, hindi mawawala dito yung sausawan, diba? Yung pork dressing nito, it's either